Hello. Yes. Nagpakarga na po si Charis. Namiss mo ko, Charis? Ha? Eh, si Charis. Parang si Maisy po, to si Maisy. Ay, may pasalubong ako sa Charis, oh. Oh, dito ka. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Ayan mga kalingap, andito naman kami ngayon sa lugar ni Mayra, kung saan ay may nagpadala ng konting tulong sa kanya at ihatid po natin ngayon. Ayan, samahan niyo po kami mga kalingap. May kapayaw. Yeah. Agabat. And salamat po sa nagpaabot ng tulong para sa bigas at grocery nila Mayra. May gatas din po dito. Oh, magpa-flooring na? Ayan. Ay, kayo mga-flooring? Ayos na, ayos. Ayan mga kalingap po. Magpa-flooring na sila Eric. Ayan, may padala ng ano. Ang tulong. Ay, ayos na pala. Hello! Saba at po na. Ayan mga kalingap po. Nag-sinimento na. Ayan. Ilaw, wala kang ilaw? Naku. Walang ilaw? Ang gamo kapatid. Ay, si Sandro. Ayan, salamat po sa nagpabigay ng ano. Ayan. Nagpabigay ng tulong. Kaya salamat Manay. Ayan, nagbigay. Bigas tsaka ano. Nangyari. Inom ka ng gamot. Ayan po si Charis. Hello. Yes. Nagpakarga na po si Charis. Namiss mo ko, Charis? Ha? Eh, si Charis. Parang si Maisy po, to si Maisy. Ay, may pasalubong ako sa Charis, oh. Oh, dito ka. Ayan, oh. Galing sa ating sponsor na hindi na nagpabanggit ng pangalan. Salamat, sponsor. Oh. Oh, magluto kayo niyan para mainitan yung ano. Ito, paborito niyo to, ah. Ayan po. Sorry. Andrew. Yan, magkapi ka mo. Sardinas, siyempre, hindi na wala sardinas. Yan. Bigas ano? Matagal-tagal na naman sa inyo yan. Ano? Mga kalingap, salamat sa sponsor. Talagang nung napanood niyo yung video ni Mayra, naawa siya, nagpadala din. Ayan po, hinatid agad natin yung tulong na bigay niyo. Salamat po sa sponsor na hindi nagpabanggit ng pangalan. At shoutout mo pala nga pala kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, 20 Boys Vlogs, at sa lahat ng Kalingap Category A, Category B. At siyempre, medyo nakalimutan natin yung mga reactor. Ayan, si Kuya Julay Punil, RP Max Vlogs, at saka yung ibang si Japina. Ayan. Salamat, maraming salamat. Ayan po sila Charis. Ayan. Medyo madilim yung ano. Oh. Bili ka ng gamot. Naginom ka ng gamot? Biflu. Ayan. Ayan mga kalingap yung sitwasyon. Ayan, ina na po. Ay, mayroon na pala nabiling pantabing binili ni Ayan po, may pantabing na plywood. Ayan, ayos na nung po, siniminto na rin para hindi na maputik dito mga kalingap. Ayan. Masaya ka, Andrew? Ha? Ikaw sa Charis, masaya ka? Ayan. Ayan, lutuin niya na yung para sakto pang merienda nyo. Anong lutuan nyo? Uling pa rin kayo? Uling? Kahoy pa. Kahoy. Naiyak ka na naman. Ay, si Andrew. Hello, Andrew. Ito na mga kalingap, yung ano po yan, ihaharang dyan sa CR. Ito binili ni ako. Muntik na ako ng LC.
Ayan po, iharang itong plywood na binili ni Eric, asawa ni Mayra. Abangan nyo rin po yung susunod na pagsama namin. Taubo na rin ako. Sunod na pagsama namin sa Sabado, sa pangisda. Kasama si Eric ulit. Ano naman kaya ang aming mahuli? Balanak ba na maliliit ulit? Or malalaki na? Ayan, ayan, kasama ko po si Kabayaw. Ayan. Ayan, si Andrew. Ayan, matagal-tagal sa inyo. Painumin mo ng gatas, ano? Ayan. Ayan, siyempre importante yung bigas. Salamat po sa nag-sponsor. Alam mo na po kung sino ka. Ayan. Hindi na kami masyadong ano, kasi may pupuntan pa kaming isang tutulungan. Ayan. Dapat ano ka magsuob. Alam mo yung suob? Anong Bix ba gayon Bix? Ano? Ayan. Yan po, siniminto na yung yung para hindi maputik pag umulan. Paano? Salamat. Babay na, babay na. Si Maisy po, si Maisy ng Sugod Tinambak, Camarines Sur. Bye-bye, Andrew. Yan. Bye-bye po. Bye-bye. Kung wala ka na. Yan po, yan, sinisemento na po yung flooring na para maging maayos na yung kanilang tahanan. Ayan, salamat po mga kalingaps at salamat sa nagpadala para kila Mayra, Charis at Andrew at siyempre si Eric. Ayan. Ayan. Bye-bye, Andrew. Charis. Dari, bye-bye ka, Charis. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.